Nagpahayag ng suporta ang Advocates for Clean Elections sa COMELEC para sa malinis, totoo at mapayapang halalan ngayong 2025. Ayon kay Reverend Nathaniel Anas, Chairman Advocates for Clean Election, nakikipag-ugnayan sila sa COMELEC upang mas mapalawak pa ang pagbibigay ng sapat na kalaman sa kung papaano pumili ng nararapat na upo sa gobyerno na tutulong upang mapaunlad pa ang Pilipinas para sa mamayang Pilipino. Ang isa kinabibilangan ng mga pare, sektor ng kababaihan, manggagawa, magsasaka, LGBTQIA+, at youth na mula sa Eastern Visayas at kinakailangan na mabigyan ng kalagaan at mapayapang halalan sa 2025. Kasama din ng youth sector sa nananawagan na pumili ng tamang bawat kabataan kung sinong nararapat na iluklok sa gobyerno. Sa datos ng Commission of Elections, mahigit 20 milyon ng mga Gen Z ang nakarehistro at nakakaboto sa 2025 election. Sa ngayon, may tinatayang 6.8 milyong Pilipino ang posibilidad ng mga botante. Dagdag pa dito, nakikisa rin ang mga dating miyembro ng CPP-NP, NDF sa advokasya ng ACE at tinututukan nila ang pagbibigay ng voter education workshop, electoral monitoring initiatives, community outreach campaign at policy advocacy. We had now an initial talk with the ABC president in Southern Leyte, so we can explain to them, especially lalo na doon sa talagang liblib na pook, kasi merong mag-a-attend so, sa capital, mga barangay captain, mga level po. Aside from that, from the LGUs, of course, with churches. So kahit na siguro doon sa may liblib na lugar, merong mga kapilya, merong mga churches lalo na from the Protestant side. So we are initiating also, and of course we have also this connection with some church organizations. Sa panawagan ng ACE, nasa kamay ng bawat Pilipino ang magiging kinabukasan ng bansa. At mula dito sa impila ng Bombo Radio Tacloban, ito si Bombo Jake Pagipo para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bumbok.